Hi guys! Welcome back to my channel. Kamusta po kayong lahat? Nagbabalik na naman po ang Chavez. So, ayan. Para po sa video ngayon, i-share ko lang po sa inyo kung paano ko make-over yung aming kitchen. So, ayan. Nandyan siya. Ayan. I-share ko sa inyo kung paano ko nga ba siya ginawa and magkano yung nagastos natin dyan. So, ayun, kung interesado ka po at bago sa akin channel, huwag makalimutan mag-subscribe and pa-click notification para lagi po kayo ma-updated ng mga bago pa akong i-upload ng video. So, tara na po. Huwag na natin patagalin pa ang video na ito. Simulan na po natin.
guys, gumamit ako dito ng marble granite wallpaper style. So ayan, order ko sa Shopee and kinulang yung dalawang order ko guys. So napa-order ulit ako ng isa kasi ayan, may kulang pa. So ayan, hindi pa nalalagyan. Konti na lang siya. So nag-order na ulit ako ng isa. Kaya guys, nilagyan ko siya para new look. So nilagyan ko siya ng wallpaper para ganun na hindi ganun kadumi. Kasi po madumihin yung tiles namin. So ayan, parang madumihin siya. And hindi naman kami ganun kasi pag maglinis. So tinago muna namin. Pero syempre bago kayo maglagay, linisan muna ninyo para pag ayaw nyo na ng wallpaper, madali, pwede na siyang tanggalin and malinis na ulit yung tiles nyo. So napaka-legit na itong wallpaper ito guys kasi po sobrang dikit niya as in. Ang hirap tanggalin and talagang waterproof po. Yung gastos dito is ilalagay ko na lang dyan sa aking description. So ayan, i-check nyo na lang kasi nalimutan ko yung presyo niya. So ayan, sa murang halaga guys. So ayan, may new look ang ating kusina. So ayan, lang guys, and hanggang dito na lang po ang video na ito. Pero kung nagustuhan niyo po, huwag kalimutan mag-like and mag-comment kayo dun sa baba and libre shoutout. Comment lang din po kayo dyan. Hanggang dito na lang po ang video dito. Magkita-kita po tayo sa susunod video. Mag-ingat kayong lahat. God bless and bye!